dati hindi ganito. Ice pa tayo. Ganda tong lagayan. Ipatunaw.
Ash, eat! Eat na. Ito muna yung sakto. Eat! Thank you. Ito pang hawak mo. Sabi ko nga, paghawak mo. Mainit. Ang init. Ganda dito, ne? Wala pang bayad. Libre. Libre. Ganda pa view. Ganda pa, view. Lakas nga lang ng alon. Grabe. Lalaki ng waves. Grabe. Pero nakaligo naman tayo. Doon lang tayo sa dulong-dulo. Doon sa, ano, pang-pang. Saka hindi ganun kaalat yung tubig dito. Meron yung mga ibang beach yung super alat niya ang hang sa mata. Commercial na ano yun. Commercial ano na. Commercial beach. Beach na. Kasi andun na lahat ng mga tao. Sabihin pag super alat, madami. Maganda rin naman yung mga campsites na. Pero tayo kasi hindi tayo pumupunta pag yung weekends, peak season. Usually pag if ever punta tayo sa campsite, unti lang, isa, dalawa lang. Tapos ang layo ng ano. Malalayo yung katabi mo. Saka piliin mo rin yung campsite mo. Pag nakita mong may tugtugan na, alis ka na. Hindi ka din makaka-enjoy. Maliban na lang kung gusto mo talaga yung tugtugan. Yung gano'n, oo, syempre. Pero pag ibang hanap mo, kung gusto mo ng tahimik, parang ganito, siyempre maghanap ka ng tahimik. pag may nakahita kang machine na dyan, alis ka na. Tapos meron yung actually madaming nagsasabi na ingat kayo dyan, kayo, yung be careful sa mga tao, mga ganun. Sa akin naman, mas nakakatakot nga pag sa mga resort, kasi yung mga bisita ngayon doon, tapos ang dami-dami nila nag-iinuman silang ingay-ingay nila. May naghahamok pa nga eh. Oo. No, napagtripanda ka. Doon ako mas kinakabahan kaysa yung mga ganitong lugar. Siyempre, titingnan mo muna yung environment mo. Yung environment mo. Yung mga locals, pag may nadaanan ka mga locals, siyempre, kritisahin mo din. Pero otherwise, makikita mo naman, tapos mararamdaman mo kung safe yung lugar na pinupuntahan mo. Di na nga natin bago tayo mag-set up. Yung na pinapakiramdaman muna natin. Siyempre, mag-scout muna tayo sa area. Tapos kung sino yung malapit or nakita ka, pwede kang magpaalam. Siyempre, paalam ka. Paalam ka na ganito, para alam nila na nandyan ka or kung anong mayari, alam nila na nandyan ka. Kasi maliit lang naman ng pag mga yung sa liblib nulong. Tapos may community. Sila din lang nandun. Usually nga magkakamag-anak. Magkakamag-anak. Tanay mga pinupunta natin. Mga ay, kamag-anak ko yung banda roon. Kami lang. Ay, yung auntie ko yun doon. Sabi lang. Sila lang din. Saka syempre, meron tayong mga safety device. Kahit hindi naman natin maano yun. Yung mga motor natin, ina-alarm natin. Yung sarili natin, ina-alarm natin. Hindi naman ganun kalalim yung tulog natin. Hindi ka naman matutulog ng talagang tulog na tulog. Sobrang tulog. Unless sobrang talagang tulog. Yung super ka na, kampante ka na. Lalo na ikaw, kung makatulog. Oy, nagigising din ako. Sabaw. Yan. Thank you.
Ang kapal. Hindi ko kaya tapakan. No force. Baka lumipad ah. Oo. Ito, buo, pwede mo na to? Hindi na. Masyadong makapal yan. Sinisipag ka. Matagal gawin. Matagal masunog. Lumagpas din sa bato. Good morning. Morning. Ihaw sa umaga. Hindi namin nagawa kagabi. Ngayon na lang. Buti na lang hindi nasira. Magaling. Maganda yung natin, lagayan. Thank you for the food. Yes. Manganta mo. Tama. Panisahan. Ayaw, mainit yung rice. Ayaw ko nang mapasulit. Buenas. Napak na. Linis na. Oops. Sige. 1, 2, 3, go. Oopsie. Oops. How about me?
Thank you, Lord.